Makuha ko. Ano kaya? Narinig ko sa doon pa rin bakit siya. Dali nga. Oo. Alibong akuhan. Bubuang nga. Siman eh. Para. Boy, pabarakudo. Boy. Mana abi? Kaya nga ipalikat po sa runan libo pa lang. Parot, doon ka na ano. Kaya din nakikip na hayo. Pokemon.
Nasa na koroke. Ano na yung kumanda? Kaya mga pinag-send ako ya. Okay, first party ni. Yung kuya din. Ang ano parang nakapag-design. Dito sa tek para sulod. Natawag nga lang. Yun na yun. Di mo nag-sweep pa. Kasama mo sa ulit na kami sa ano sa gato. Ako yung tapos ginawa mo kami ano lang ting I think wait tapos sa ulit ginawa. Hindi ka pala ng pera ako. Ginawa kami natin nilili yung sa lektor sa mulo. Tapos ako yung lektor ko nito. Tapos pa yung okay ba? Ang ganda dyan po na dito sa video. Ano ko na Ano? Yung pagpig ko yun yung... Hindi man isa ko na magkatuloy ninyo. Ano Luis, ano mag-release day? O, January din na o. O, Diba yung ano ko pa ito? Ang nalit ito. Huwag natin tugo. Break ko lang. uy, nagpapiliman ka niya. Cardo? Beg. Mapanuro. Ano inyo? Agila? Ano? Wala na lang ba kudang halo? Ay, baka magpalang. Walang prinsilo. Sino wala ng ano? Sino wala ng kain ko? Wala ko pala yung kiyagyan na yung ano dyan ako. Dali, para mga ko. Abo na, yun. Ay, naku. TV. Walang TV, walang TV. Walang TV. Ano sa... Hindi mo ba direct delivery pa yun eh? Marang iyan ako sa Ito, ni Maiko. Golden Hills yan. Ito. Video ko na. Video ko. Suy. Oh, Yan, nakapasok. Pakorari video. Video na nagtubo na nga, Stefan na, bro. Nagtubo na. Sabi ko pa, uy, dali. Sabi ko, uy, ako. Uy, God, matan. Ano, dito ka na po. Kayo niyo, ano po yun? Ano mo? Ay, napatay. Babaw Uy, ayun po. siya. Nabigla ako doon na. Na-right click ko. Nabigla ako doon na yung... Lahat niya kay siya. Kalaban niya rin. Ayun siya. Ayun na naman siya. Uy, puta, ayaw na tayo sa akin pala. Kabangan na rin ko. Nego ka na.
Nalaman niya bulbulo lang ako. Pero po, gabi ko. May karas. Nagkakras na hindi mo si Baka. Ayan na naman. Babawi siya, babawi. Babawi na siya. Dahil nabili ko na siya. Nabulbulong ko naman niya. Pero po gano'n. Ganda! Duro! Kinatuan! Ang palisoy! Ay, naku, nabis. Ay, naku. Oo, hindi ko na talaga. Ay nako, pinistul ka kasi na. Naglikot, naguna, hindi nga nga, yung una ko kami duman, tatapuan ako nga. Happy birthday! Pinamali ka? Ay, natan ko na kaya nga. Ako naman ma-vlog na, kita kumain mo ako nga. Ay, naku. Mamadua. Yan, ano? Ano tayo mag-inom? Bubo ka? Yun ako duman. Pato man ito, narang ko na nga. Pakata ko na. Sabi na ka duman. Bubo ka? Ay, napatay na siya. Ay, mabawi na At ganun ko naman. Mabawi na siya. Ano, nagawin dito. Natulog ako nga. Hinabi lang yun. Ako na quit ka pa rin sa agila. Sana ba yun? Ay, Subok na ito. Baka. Siya madara. Patay. Pugi ko talaga. Bukay mo naman. Favorite place. Ilayanin ko
Tabyo. Yung po. Ano nga yung nabibinado? Sorry. Mura ko pagtigis lang mo sa pagkagano nagpupunta mo. Ganda. Mura ko daw. Sumito, usap iyo. Gago. Nakupusin. Dr. Mito nakabang sa kuya ah. Pakayang hain na. Araloy, arano. Sayang sa nakapay ko din ako sayang. So, may tao. Bulala ko dito. Dapat sa pinag balik sa ito. Gawa. Ano? Ako ah. Putra po. Ang gawin na. Pag-open ko. Sabi kay ako tumagibo. Tapos may kanda na iba. Yung nagulit kami yung siya di ba ka? Nawawara siya. Naganak ni kang mama niya, papa niya. Nagkatulong pala na kandilan. Ang dog niya pa. Maganda, good boy ako. Nagulit na ako. Ipirot na kaya ako. Pagkano na ginawa ng pag. Kunya aga. Ako nagulit ako. Mga alas 12 na. Yuling-yuling ko. Nakayip na. Sabi ko, di mo, ilutak. Dahil masih binili na kami. So, dito, hindi rin no video. Ay, wala akong patig. Hindi akong patig. Nagpasira mo na ako dito. So, pauna mo ito. Mumanya na ala, ganun bisa ngayon. Kuya, no? Ay, maluya, Chris. Ako, maluya. Pumanala, ganun Sprite, Sprite. Ano, gano'n man sa Ano juice na? na para inalabas
Right, mag-sprite. May sagyo. Para video na din pala ko sa iyo. Di ba manugan sa iyo ba iyo na tiksis na nakamikat na sa yun na nabuko dapat. Ay nangayos dito. Patayaw na para video na ngayos. Hindi yung mga taon sa amot kanina view. Pakwan sa nag-roll ko soy. Ay na ito mo. Napatuan. Karoon ko diyan. Parang ko na mobile. The mother of dragon. Abo ko na daw dyan, mga diba yun na. Yung mga Mr. Now. Sabi niya yan. Nakagot sana. At makartap pa ng video clip mo na tayo Tapa nga, di malo sa nag-skate video. Pira ka tawin. Ako nga ito na sabi ni ka, yan ang tuloy mo sa isang taon na Pira talaga. ay, nakangay ko Aray. Ay, ako nga ni. Ako taro ang 1,000 ko nag-aabot. 1 hour. 1 hour. 1 hour. At kasi doon yung may dumubos ng alak. Sa kuya, 1 hour. Tano? Kumbiwan sa ngay. Kumbiwan. Maabot ko sa aga. Yun, sikat. Kami gising na naman. Sikat siya. Rainbow, rainbow, when the stars again. When the wind wanders in. And when the rain stars again. Rainbow, rainbow, when the stars again. Rain or sea. Summer, di summer, di manaling, di manaling. Okay. Isang saya. Hindi ko alam kung nakabot ko na. Sabay maaabot na nakapagod. Natawag sa siya. Masarap ako. Ano, din lang sa mga Look at your face, may makakawat. Hindi mo nagkakayo, nandoon. Hindi ko na natin Makabay ka muna garo. Ako pa sa kansa ng dalawa, nagkasiyaw. nag-lost na baga. Hindi ka nalagsuwa. Oo, anak ako. Nakalag mo pa na. Oo. Wala nga yun. Punta kayo nga. Parang ang mga kayo naman na ito. Ano ba nakapagsawa?
Ibang step lang dala. Sakto ko lang. Parang chicken. Ang takipili talagang magaling. Agyan ko isa pa yun. Uy, abot. Ayun na yun. Hindi pa yun so nakalaki. Yay. Ibang sa kayo. Ano, Ronin, no? Ako. Napakain ng kagwa sa likod. May bagpon pala nga layo. Lima. Mahabo ko na. Ayun mo, gira. Magano kasama kinukat na dito na. Hindi, okay, Ako yung kalawang ka ni CJ. Ayun, natakot ako. Yoks, Ano? ni CJ. Alam. Ano, Pera na. Gigigan. Ayun. Ay, karama, tapos nabagil yung ikaw. Ay, May reklikan. ano na pa? Ay, doon na lang. Wala daw na kakagad. Imbal sa Marcamonto. Imbal sa Mars. Puro na kayo. Anong room? Yung ano? Yeah, Torn! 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 Ayan! Yun na, pakalawa ko na dara. Pakalawa ko magdala. Ito matibay din at tao para kung para padamaya kani ano. Ito? Tungaw. Diba yung ka naman, hindi ka na pwede. Kaya, pag una agad kita ulit ang tao. Okay lang. Start! Bubo, kaagay ka parang ka-sniper talagang Matap mo sino. Yung Kami na. man talaga may pasunod. Hindi yun, yan. Tapos, may perang game. Yun ay Tuesday perang game na. Pumili mo ba? Kumain. Ano? Kaya nakaan! Pa. Ikaw kikirin. Ganun no? Tapos pa-arbord ako yung kunin ko. Wala sa lahat. Okay na. Sige po yan kasi siyang maabang mo. Ikuwat na. May damit ka. Ikuwat na ka ba nito? Pag una yun. Ikuwat na ikaw. Ako na ba? Wala. Happy day ko. Nalaban? Lungan pangalan. Tangin Kumanari ko ako. nagbadi. Sana all ang antipay niya. Nagtatash up si Jay. Oh! Ako na itong hayop. What? Really? Ayaw ka, Torn. No! Ay. Ikaw ko lang sa Jay. Maray pa din ako. Dati na ako ulit na natin. Yo. Ay! Hindi na ako ko daw. Baka ano ba? Gabi. May pagwalta ko. Gabili. Daddy B!
Nabili. Kaya naman na kaya mga ball. Utik ko ba din? Baga, utik ba din? Hanay. Oh, lubos nito pati pati kaun-kaun dyan oh. Dapat sunod. Magalang out. Parehas roses. Nagmanin din. Bali-bali. Yung pizza to dyan mabayad ano eh. Wala ako. Bayadan mo. Wala yung makulong. Booking siyo. Tawag ka para. Ganda na dapat ito. Abangan kita. Sa'yo, sige. Pinsi dati. Madali na nga ang bayan. Mabayad mo talaga ko sa mabayad. Ulit mo. Kabalik lang. Dinagdagan ka pa ba? Oh, madadagdag ka mali. Madagdag ka. Diba? Malala na mo ayun. Pinsi kasi bago, Jess. Wow. Yan po. Ay, parawas na itong di pabayaan na 1 minute. Kamay niya. Magkakagam ng parta. Tinawag ka na ba? Ano ka dito? Ay, nagkakaroon kami kanina. Naglamala sa second supok-supok. Ako mag-vlog yun yung naman. Inuman. Tapos, ay, nang taon na mga kami puta. May 4 ay 5 kamaya. At dapat tigil. Diretso kami nagtuwas kami na numalag. Sayang din ahead. Hindi, binto, buti. May tamak luluwag. Damang-dama. So, ayot na dapat kahit ganda na ito. Saksak ang pakakuta. Ano, sa ano? Pamila na ba ang tayo mo? Yan o. Kaya pansipis. Ito nuwal. Oy. Pag yung kanji, dapat, ano ba, kaya, di ba? Ang ganda. Ay. Balik mo 20. Balik ka lang sa gat mo. Balik mo 20. Kayo, kita. Kailan mo yung sarap? Kayo, Kailan mo na saka, sarap? Tingnan ko na sa akin na ako sa iyo. saka, sige, parang na mo na. Basta pangaduwa ko. Tara po ang badilo, ilan ba? Oo, ito na. Bayad ko Yan na, yan na. Ha? Kasi paano may nag-asipapit na? Oh. Na, baba. Wow, tingnan ka sa mong baba. Ako si Kuya Manot. Ba't ang nakasakit daw? Sarap ang ito. Makasakit ang hotdog. Oh, Paano? Tit! badilo, tara po ka. Tit! Titit! Titit! Makustingat daw. Ora ko ng anuhay. Ang nagagamit bulong. Pasok pa. Ang ina mo. Rektikon mo.
Ikot mo sa nanay yun, ha? Sikip ng hal. Oo. Pagkakala na, Na, gawin na kayo sa buwan. Ay, Joy, malugi ka to. Ako tagpakagsurong mo. Sabi na, mamabutan ko nga hindi yun. ba ka para sa jeep? Oo, sex ka sa na. Ay, pero puno ka ba? Ikot mo sa nangan eh. Mga galing Iba ka din ba? pa pala na nga yun. Mga Kaya po galing ang ka iba ba? din. Sabi ko nga yun, ay kagapusin mo na sila para pag nakaigat. Ako ka, Pira daw. napukol mo. Pira na ako. Pinapukol Pira sa na. kuya. Sila Jess, Pinapukol sa kuya. Wala nga yun, nakailit ka. Pukol mo. Sabal, itapok mo sa kuya. Ba't ikaw, anong pakukali mo? Dali. wala ako pa mapaloob. Oo, ano, giray. Pira na. Ayun na, gamot na, ano. Gamot na, ano. Alam mo gano, napukol mo. Uy, sipit na. Kaya nga, dapat ko, gano'n nga, tapatan. Habang naman. Ano na mo, Tej? Add mo na si siya. May pera na, oh. Alat, alat, alat. Tingnan na. Atong ako. Diba? Ah, kailangan. Ano naman? Ano naman to? Lahat na yun na siya. Si Yui, nakatukar naman tulos. Uy! Uy! Money? Diyan tayo. Ano na pa mo sa AK-47. AK-12. Alam niyo, man, nagiging mo. AK-12 baga. Alata. Alata, mati nga napakwalata lang. Ito ay ang pangalan ko ay. Ayaw, permanent. Pero magbigo to. Pero dapat ako sa karne. Paano na ganda kula? Ayaw, magandang ka. Hindi na sa may galon tumatawag ka na kayo. Tama Ayaw. ba? Awara, mas wayo. Ano Paano ba? ka nakula? Kaya patakot ako na Paano yung ka nakula? kumaka. Tarong kupon ba niyo? Taro na ganda kula? Duwang pinaso? Duwang kupon ba? Hindi ka ako ni Boto.
fitness, malapit ka. Oo. Hindi nga mo ito si CJ yung Ay, ba't hindi ko ba't ako? ising kamera mo, ano mo ito kayo? Huli ka, nakalak, kasi, ano, pera ka kayo. Narinig ko na lang. Bago ako tatali nung Germany. Kaya suliyan ako si CJ. Hindi po tayo sa age. Oo. Yung pala ko. PC exam day. Ay, nice. No. Tarot sa mga grade. Ulis, palitan mo pa tol. Ang tanong na natin sa katon. Tigay 12. Hindi ka pipilitin, tuloy-tuloy ko lang ito gagawin. Oy, ang transit ko baga pangarap ko nang nagloso. Kada YouTube. Lulus na yan. No. Pero mali ka po. Bobo, nagalit ka. Sayang, nagulit na kaya ako. Sa may baba lang. Anong kapag ang Roy? Diba, makita ka na sa lugar. Ayaw ko tayo mga permanent na diyo. Pwede niya baka mag-reload. Diba? Sorry. Ang the birthday kay ni Bota de Cuara. Yung tubi rin to. Skyblocks pa 80, kayo na ay, yung ano mo na. Tapos Skyblocks pa kayo 1990. na diamond. Ako guys, pag naalit ko, espinan mo direct kami ko. Wala, so mga permanent sa nito. Yung nga, tumahiling tit na birthday test. Hindi na magalit si ako. Pero ulo sa ako. Nalilisinship pa tayo. Bye. Yung tips na, duko yun eh.
Hinagi pa sa nabagay na yun. Uy, shit. Siguro ko yung nag-i-stream. Tapos, ano daw? 19 ano daw nga. Abay. Ay, ito yung nabot ng kutsi. Right click ka lang. Dito, right click. Dito. Oo, mas kirinabas ko ng gana. Lipat ko. Renta niyo. Renta. Pero pinagsasayo mo. Balikan mo sa renta. Ginsin mo. Balikan mo. Yung ba ito pati ano, Rose? Malawat. Ano kawagan dito? Ito yung kita pa. Hanapin. Ito yung sa'yo. At yung, Ako na sa lalaw. ako na ulibran ako. Guntay, maabot ka guntay. Yan, tigamit ko na yun dyan. Dodo ang tigamit dyan. Sobrahin na niya ako dyan. Tigamit, nagugunting si Nini. Kanto, ano ba ka? Dahil pagpapalik ka ni Nini ang gunting. Luma sa gamit niya. Nagugunting ba ka titiriya? Diyan sa makina, baka nasa makina. Oh. Tigamit ko. Or mga ano kayo salamat. Mga matibayo. Mga batang mga matibayo. Ikaw ang ano. Taraguso. Nag-inom ka ng mainit? Gada ito. Batag nagkaon ka na? Tirap ka na. Nabasok ka? Tawag na sa spaghetti. Kinini ito. Dahil naman tawag ginara. Yung masaya ito. Namatay na akong itibay sa signature na. Sulit na mata. Opo. Biglan mo, ayaw, biglan mo. Mamaya. Buhilya. Kasing maganin.
Kahit masa, makapagpapala, Ano na yan to? Ano yan? Nagkatake. Okay, magkakalsi mo. Kulay, ano din, kulay zero. Ayun, daw ka mo. Oh, kayo. Oh, ayun, ito daw. Punta tayo. Ayan lang ako. Claro, talaga. Pero ako talaga. Ayaw kita. Ano ka nagbigyan eh? Kailangan pilit. Pandas mong giray. Ano yun na ito kakawa? Messenger. Alright, ito makakawa. Isa Para din ka ako. Hindi naman po. Ay, di ba matapos yung ting ano? Mal. Oo, dito. Mana? Ano mang giray siya? Wala na siya. Yo, hindi po yung Joe, Narco. Uy! Pag inagtagaw. Ayaw po! Parang ako na! Hindi yan. Hindi ka na ako. Diba? Kung Sumikat na naman. Oh, si Seth, teka lang po. CJ! Ay, sino? CJ ako to. Ayaw akong siya. Ay, yung Sino pa ka na to? wala na paano man ito kaganan yo paano man ang tukalan yo ha Balikan ko CJ. Sunod pa nga rin ako yung pinipin pa ito. Adino, ako sa piling kung ano tintara ko. Unicorn play. So, okay. Max Moral Agree ang pagsunod. uy Uy! Mayroon tabi dito no. napaka-cute niya titigan Ano na naman? si Jack si Jack tingkad ako sabi na ako daw nagad sa iya naling magandang nuweba Hindi nakakita ko po dito. Yan ka, lalaki mo adun. Abo, mga toxic tigulo ka nga ng profile ko ulo ka po masuwayo no Demon pagkatitan. oh Sino? si Rapitol po si Rapitol po si Rapitol po si Rapitol po Permanay na yun. Pagkaksakan. Hindi ako mabawasan ng followers ko nga. Hello, bye-bye, bagang. Ay, buwag yun. Kuya mo, pinanong pa. Sino? Rod, si Kirgir Bing Dayo, kapatap niya. Uy! Ibados yan, daw na agad. Marshall lang, Marshall.
nag-ano mo, no? Sorry yun. Sabi ko, makakawat na. Sabi ko nga, sabi ko nga, Budget. Ayun ako kumisip. pray ko sila nito mga ano, ulo. Ako titingnan yung Six. nagtatawa ko dahil yung liunta na kaya. Gusto ko natin siya. Ayaw, may pogi. Ano kaya na yun? Mas di na, ay di na ako pala ninintay nung, eh ano yun. Di na ako pala na. Kaya di ko na ano. Di na ako. Moro si Padding Pro. Ginayo ko. Hindi niya kaya ano, ayaw na. Tama, ayaw yan. Masama ko parang ito. Uy, Marites, may dala kang chismis. Delikado. Makawat daw ako. Ay, wala mo pa na ako dito. Hindi ko pa na ako post kanya na umakaw. Narog ako. Okay, yung mo. Yung pure. Ay, ayaw madurog ka. Baby. Crazy. Kana, hindi po. Ako lang para sa inchi ko. Hey, ay, puti pa wala umabig si Pure. 35. Tingin lang po Anong pas? Aroy, nasusugdan ako duman. Sino ka? Sino ka? Kachong. Siyaw mo to, lalabang nakasay. Ano yan? Ilan mo wala ka wala nagasipit. Hello. Alat, malat pa pa akong bading. Ay, no. Kung ako tuliling parawas ang payo. Yung tempo. Zero one. Iglusot ka nga yun.
Ay, bye! Babaksa na tutok mo! Bakit ang tinayo pa ka? Reload! Hawakan. Tarong kayo sa amin. Reload ka! Kumbatid mo! Pilyado yun. Magpapalong ka niya. Nakapresident. Palit. Palit. Salamat. Nakaparmanin. Nakalito ka po. Bakit yung malit mo dito? Fire the hole! Bakit ang tinayo pa ka? Ikugulinis mo. Really your face. Dalawa kami. Hindi. Golden eh! O yan ang gulinis. One, relay, and Pagkiray, sige. pangtas mo mga kumat sa tinihan. Yan na, pilyado yun. Mag-ibod ako. Really your face. Parang pinapa na ako ng mga kapitid. Ayo! O yung sniper ang gamit. Kayo mo. Biglang ako kayo mo. Baka mo na rin ito dito. Buhay. Buwang mga. Buhay nga di ka na. Magtanggal ang sino daw. Pagkiray, say. Okay, safe eh. Uy! Naglanggol. Hala, kung gawin ko yun. Andyan. Sige, sibot pa ba dyan ako? Sibot alaw dyan ba sa sibot? Tagtag ka na. Sabi na. Ikaw, stay na. Rat, ano? Siya traffic pa dyan. Rat, ano? Oh. Yay! Panik! Oh. Yeah! Panalo, talo. Okay. Bicol! Gusto mo yung nagkukoy? Ay, ano ba? Ano? Yan. Andyan. Hey, Hey. okay. Nagka-plat, no? Pero buhay. Be safe. Sniper. Sabi na nag-sniper. Ayo, ako tayo. Ano din kahit na nagdagas. Ayun, natapos ko bomba. Kaya. Bangun sa ganyan. Magambi na ako. Kundi. Paano? Sa bangon talaga. Kaya ginulo. Ano? Punta kayo ng ano? Sige. Marami maging ang kakayat ako. Ang pogi mo. Nakatupa. Ako naman, kaya ko na mga gamit ko. Kami na lang.
Kiral. Ikot mo, ikot mo, ikot mo. Yun na. Yung taon. Busy na. Yan. Madali. Tara! Kaya kayo. Aras ka na anak na galaw. Hindi kami tanahan si Jay. Abo ko na ka. Nabigiray ako. Ano ba nga? Kuya, sa likod mo ba tao? Likod na ako. Takas. Mamaglas na siya. Lagi na lang ganyan. Umiwanan ako na. Nakabok nga yung isip mo. Tatak. Susunod ang amoy. Si Togs. Hindi ka lang butog. Tugog. May bumog pala rito sa loob. Ang bayad ang bayad. Oh, yung nilog. Lahat, wala lang sana. Sige, dyan ka sabi. Na. Yan ako. Punta kayo ay. Wala din ko kuha pa to nito. Tama sa mid. Di po ka. Diyan mo nakapisto. Nice one. Pagkata naka-sniper ang kami naman na plan. Hindi ako Ako na ba at sige ikaw. Isa ay tumapa ang Pilipinas. Buka dyan. Balik kinay, balik. Kuya na lang, sabi ka na ako. sa window. Sana. Lang. Okay. Adi dito. Kaya na mag-plant. Kaya, para ma-plan na.
Ayun ka, back out! Yo, sa likuran ko! Mamaglan. Wait! No, mamaglan. Bakor. Ayaw. Ayun na, ako na eh. Back out! Puta kayo nga dito ng mall. Wow. Ako lang pala ako. Kaya nga, sabi nyo mo. So, libre na. Ayun na, nagkatabi na. Ay! Ulit na. At ang iwanan talaga sa namin, sabi ko may tumalagot na ako. Ano lang, mga ano, ito, kami hanap. Hindi pa kayo kayo, ano. Ay! Ano po, ang baba niya, ano. Yun, hanap lang. Oo. Hanap lang. Ako sa lukod doon, baka matibay ng mga tayo. Mama! Ano? Ang nakaligot. Uy, babalo. Ay, takaw. Nakakatwala. Ano, mga saan po yan dahil? Sabi mo, ikita niya mga kapatid na, ano, hindi na wala ko din. Anay lang ako. Ano ka na, no? Ano?
May balik ka dito eh. Manila, nabuto na tigpanapasaw kami. Di kami tigpala kasi kay Baso. Kung mabong man kay Juna, sa kuya, ito yung mga ito na nagtama. Yan. Nagkakay-tawilan. Babae. Maklana, ibig ka. Ano yun mo, ano, tahala ba ang kaya? Ang mga katamora, pero nabibigyan din ng kulit na. Tawa nga, yung tawa. Yun na naman din na. Ano na gayon? Sorry na. Iba. Ano yun? Yung, lang mo si Jipe, ha? Ang kino si Jipe. Ilang mga lang kino si Jipe. Si Jipe, na, kinuha. Sa, hindi na, hindi ko kinuha pa. Nagbalik pa.
Ako nga, hindi tayo mag-uusap. Masarap mo na to. Ano na si Tom? Hindi ko pa ulit na si Tom. Ano yung si Tom? Siyempre. Nakakapalit kami. Ayaw kita, pilit. Dito, ito, dito po. Ako, pinamagaling. Ikaw kasi ako. Kumanda, Gio! Ipat! Patrick, kumanda, Patrick ko. Makatayin ka naman ng night. Para mapainti iya. Ano, pakatulog ko siya. Mapainti ko sa sisay. Tawag ko kay Ate Pila natin. Yun. Ano? Anong nakuha? Yan ako dyan. Yan, diyan ko yung kauli. Ay, tsaka ko nga. Dali mo na kahit. Bayar? Paninili mo sa'yo. Yung magdamagdaan. Aling ang buhay. Ma'am, pwede nung ano yung may kisan mo. Nakalag sa may ano. Kisan mo. Sorry.
rin. Dapat tayo tutor. Paka, di pa pino. Sabi mo, Diego. Sabi mo, Diego. May Diego. Kapya, Diego. Patayin mo yan, Diego. Patayin. Patayin mo. Patayin mo. Hindi na sa kami magpapanda na ano ko lang. Nakuha ko tuloy lang. Parang ano? John Martes? Martes ang yaw, no? Tapos potato fries, oshi, hindi. Oh! Picnic lang. Ay, marami na. Hindi. Yan, saksak. High school lang. Ay na. Sumbi ka. Yan na. Nakuha na. Bigat na. Popcorn. Kaya ako. Sakto. Ayos ka. Ano ba rin? Yan.
Oo, ganaan. One piece. Now, Pakiayos na yun. Ilan? Ilan niya? Ilan mo na? Ilan mo na? May nagsiyag. Ayan. Tama kasi masarap pa ito. Di ba kung makikita mo? Yun. Mustang. Ganyan ako lang. Wow. Ilan ka na, Dre? Apat. Yan ulit. Mag-chika, may bumba. Hindi ko mag-chika. Yung pilitan ako. Hindi na bumba.
Ano yan? Ano ba ngayon mo? Assassin the Jam. Ano yan? Siyempre, pag ano ka, Catholic City. Pag ano ka naman, ganun ka yan. Papanin ko po. Oy, wag naman po ako. Yang paano mga table conception mo? Ano naman? Hindi ko nakawat. Kayo bibili na yun? Meron. Ano, nagtamaw mo. Kasabit ang binatag mo. Tawa ko. Yung pangarap ko, Sira. Ang boss sa ganyan ako. Ipagaw mo, di ba? Ipagaw mo. Wala bang kapanan ko? Ako sa internet niya. Diba, malulubog? Ikaw nagtatapos ko. Ano tama hindi ka maglupan? nabuli. Umuwi. Papatay mo siya. Kita mo ni Bat? Bat? Kita mo rin? Ano, isa ka nito, no?
Huwag yun ako sabihin na nakalakam. Ano oras na lang po? Ratat naik pa. Betul. Ano ba ko? Duwang ko na din Sumarag pa ito. Yan ang bulong mo. Maskiyari. Sorry, no? Yan, nakakalapit na. Wow. Bakit rin naman din makalaw ko? Uy, ayun, gawin na pala. Nino, kaya magaging bandin natin mas kayo nito ako na ito.
Radwala! Dyan. May kapot tayo ka dyan. Nanda ka kang gamit ang totoo. Totoo. Gamit ang magsundaga. Sabihin. Oh, dalawa nito sandagan mo nito. Okay pa. Ayos ako yan. Sa 1?
na dyan. Wala, mora. Naman sa likod. Iba na, ban. Amen. Yan to, nakakalit. Likod na kayo. Ano yung sa mga? Dahil kaya ano, Yan, maratapa ka na kasi bago pa. dahil yan, ano, Pero ka na nili. Ito, ay ano, yan. Ay, sige nang base. Anong gayat ko? Ano, kaya mo? Ay, dito. Yan, titi ko, parang pinabilaw. Ikaw nakakawa, makapit ko ito, kulay talaga nga ang pagmuha din. Ay, at makapilo. Kulay ko ng pagmuha ko. At ang mga marami na. oh, basta video. Oo, ano yung gusto? Magsunino. Wala lagi, sila nag-isip. Ako lang ang nakakapa. Nakakapit na ako pa. Ano sila kulay mo pa? Ano? Ano? Ano nga, siyempre po. Alam mo, madungag ako. Nakasok din mo na. Kaya sa niya, wala pang pagdaran eh. Ano ko? Ayun. Anong ano? Hindi mo sasaksyon. Ikaw sumunod ang apat. Apat sa lang.
yun ako dyan. Hindi ka na mag-promote. Kaya mo niya. W. Ano yung meron natin? Ang mahal din yung Byron. Yun ang may puso ko. Yung pao ka na sa kaso. Ay,
Ito lang Hello? Nakapulot ka pang bayan. Ako eh. Pagkataon. Yung ka nabutaw sa laog. Sensitive na ako. Computer.
Tapos doon Sabi kayo, wala ito. Nagagi mo. Puso, malalabas sa inyo. Sino ka nag-iipitan ko? Tangay na wala ng bala. Sino na skill? Lalatay ka kita sa Titra, titra. Sige, sige. Tira, Titeros. Tago. Ang nako. Sinitit ka no. Ako na din ka. Tapos ka? Bakit daw ito to? Mataling magtigil ka. Mataling ka magtigil lang pa. Hindi ka na magagamit sa bubo. Anong raw, anong raw? Su. Itong timbara. Hindi na natatama. Pag si tag, bato sana. Tayon. May na, kilaw. Kadri, no man. 23. Yung mag-iba. Iyang passport. Dati masyado. Bilang tinong na. Ready na ko. Kami natin nilit. Sino mo politik si Rikito? Diba? Abay, hindi na rin ako. Ano, bawal ka na ito. Yung friend mo magpapasko. May kang bagme? Para ko ka na ba din dito? Ikaw na naman ba din? Hello, mga batubo. Alam mo, ito nga ito. Ako ka lang. Ako ngayon. Punta ka pa. Punta ka pa. Ako, lagay na ako. Ayun. Mag-is pa daw kayo. Yay! Uy, nakulan! Wala ka. Ay, yari po. Ako talaga. Answer ko talaga. Sabi na tama pa rin. Wala ka ba? Tama. Yung friend lang. Dali na ako. Dito ko naman. Computer ka ba, Jimmy? Get ka mo, mag-init ka mo, hindi kitang gusto. Ako na naman! Ako mas. Pero na yan, parang nga, nagparo-permi ka to. Lago. Kapatid lang nga, yun. Nakuha mo. Hindi ka pa nagsunod. Pamit. Ay, na ito. Bakit kayo dapat tatao? Sige ka na, English. Hindi ka tatao. Yang ka, English. English matawag ka. Ay, ayaw. Hindi. Sino na nataas? Isa ko yun.
Ribenan, protect ko tayo hiling. Ay, ang Riben. Dito gawa naman. Monggo, laban ko rin mo. Ano, parang nakita ni Lucio. Ala, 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 ala. Easy. Iba yun na next natin dito. Anak-anak, kapit na, kapit ako na kapit. Yun o, pagkarating mo, buhos ka. Ang buli na, yan, gawin. Samsung din yan, nagkakaroon pinagbuko. Comment mo lang, 100 times. Alat-alat, nasaksakan ko sa anong puta. Wala na ako sa nagbuko. Makara kalitikan mo pag nasaksak. Mawag iyak-iyak. Kaya. Hindi lang yun. Ako na lang. Dapat kaya, rakrakan ko. Tama naman. Tama na. Nagka magsabat ko sa tagbo, ikaw ko ini. Ano sa kulo? Sabi na magsabat ko sa sakong pamang ini. Umiyak na ko siya. Nagbuwang ka ng bakit daw sigdi yung ano din? Ay, wow, sinibo. Ay, katawag sa mong kamamata, mapuro lang ako. Label ka. For musika. Label ko. Pinakatawag din niya mo, ito. Lawan. Sarap ko sila mag-snake. Di mo na pagkata. O yan. Para yung parang patawag. Makabuka pa na. Hindi ka natin sa patay. Diktiyo, dali. Dito, kapulala ko na ako. Saksakon mo ako. Saksakan kita. Teka, magsabay ugto. Ilang buhay mo? Lahat, 1,000 lahat, teka, 900. Apa. Saro. Ay, pasang. Saro pa. Yes. Ayok pa. Si Tagbo. Para. Wala natin. Nakulong pa nga yung buwan. Hindi na, parang yan yung tigit. Pagitag mo, Red. Ha? Pagitag mo. Ano? Pag yung nagpupula-pula. Yo, magulang tama ni kabukanin mo ano. Abu, kabila ina ikit. Sabi ko iyo bakong abo. Client city.
Yes, hindi mo daw sila. Ako lang ayaw. Kasi mapalimit ko yung Ala ka dyan, Tagbo. Ala ka dyan. Sige. Lumabang ka na puro araw. Marilog ka mo. Sige, sis, tira! Lumabang ka na. Good minute. Dali, Trey! Dali! Pantaw ka na masarang buhay! Ala! Benting dapat. Trey, ikaw na dyan, Trey! Dali dyan, Kul! Toto pa, magkukul. Ano yan? Ala, ala mo! Ala mo! Oh! Sabi nito papatay mo pa rin sabi nito papulaw. Ano dito papulaw din? Papulaw ng zumbi oh. Ako na dito. Papulaw natin ako tagpupag zumbi yung pagitan zumbi. Lain ko tagpo, mapulong ka ka. Ako mainot ha. Sa ako mo mati, hindi ka mo Lagi na. Lagi na yung stone. Yan Ina. ang- Ako lang giray. Bakit nagbibitaw? Dabaya ito. Nakatapos na kayo ng road, ano? Sige. Sige, ako kasi ako. Bobo, dali na dyan, na dyan na. Ako na lang. Ayo. Mundo na dyan. Ay, nag-ano. Sige, mag-ibigay mo ako. Oops. Ado. Safe na babas. Nag-iray! 59! 59 na buhay ko. Ilani. Ilunya na ako. Kapila ka bo? Yara? Omse! Omse na yun. Agan, bukas ice cream tables. Pira ko ba siya? Ako ba mag- Ikaw ang talaga mag-isipan ko. Alam nga, ano ka na to? Uy! Uy, ayok ko! Ano na, Tagbo. Baba na din tayo na magbuhay. Bugo ano, ayok. Takot nga na, ayok. Survive mo ko'y kadagduwang ay sa cage. Sumbiyong palugot ka, nga nga ka-survive ka. Ay na si Tagbo at Tagbo. Ginadagda ka na ang dugo. Nasasap ko, dali-dali. No, para talaga na daw.
Naka-smartphone, di ba? Dahil ba ko na, tagtagil smooth. Eh. Aray. Tumalak! Si ano may ito? Dadating. Tumalak! Ay, tinatin! Ikaw lang! Ato! Okay na kung may baka. Pero kami, Ala, subatin pa ang matutubod. Ano? Ayan. Kurang ka na. Kurang ka ba? Kurang lang po dito. Akong kuyan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yan dahil. Magkaswerte yan. Papa, yan mo lang. Ano pangalan mo? Ay, may Aaron. Ala! Ala, kasi yung sa mag-drawing na.
man. Yun. Ay. Siguro, ito yung Hindi pa. 27. Ayan na, dito orang ko. Different siya ba dito? Tara, si Titi. Uy, puto ko rin pa rin. Pare niya na ano sa dagat. Ano yun? Si GP na gamit ko sa Marshall niya na. Nakurap ko. Matibay sa kalaban sa ano. So, pero nabaw na niya matigas sa duwa. Dito na ako sa labanan si Tita. Sila Kiririno. Ginawa ko na. So, magkala ba? Bagong sigo. Uli nga ng tigilit ko. Mahilig ka ka. Mali ka ka ng kusasil ka. Nagbuga. Di ko nga inahilig ko ka pa nga. Di ko nga at pagkos na nga. Huwag ko na magaw. Kaya magaw mo. Pinapilog mo. Dali ko lang mag-isang ko. Hindi ko pa. Hindi ko pa, no? Ako, hindi ka manis ko nung kasalit mo. Hindi nga malusong sa'yo. Hindi nga malusong sa'yo. Hindi ka hindi dito. Nakakabot ko nito dito. Mata ka na, Reckless. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Ano kung tapos mo? Hopping chick. Tayo. Kung consent mo, magpapalala ka. Magano kasi na-expire? Kajin million. Dami ito pa. This is size of artist product panetitis. Parabot mo sa nabubi. Ako mo sa ito, tapos na ako. Pero mo, ate ko ako. Alam mo. Really good. Good. Kayo, dinit ko. Tama niyo, pag-pinit. Isang tao. Ano dito taawang ka? Wala ka makita yung hero. Kasi mo pa ano, kalagigit maglagay niyo. Pero di mo manahin ko. Ay, kasi kamuha. Hindi na pa, kasi wala ang kamu. May sabaw. Ata ka na, ano, na gano'n. Ano na, si Sally Gigi. Step lang. YouTube. YouTube. Boom!
Oh, payo! Payo, ako reject na payo. Nireject na payo. Ay, na. Gusto nung kwante ng yaw na siya ba? Kapag parang may datang tutukilit eh. Headshot! Headshot! Ugto, ugto, taugla, yung ka. Wala headshot, headshot, taugla, yung ka. Ugti. Makatugod ka naman madilusin dito. Marapap ng magilo. Aray pa ito. Ay, kung wala ka ganun. Likod mo, Patrick. I'm sure 100. Pixel na lang. Pixel door. Sa amo. Dela amo. May marilis na door. Anak nila. Saan kita dito? Natin. Sakay. Night shot. Wala. Sa platong kita. Dahil kami kulong ng tuto. Hindi sa ano. Ayun pa si Igilinig. Ayun pa. Los kilo. Pero kilo. Victory! Go! Adrin, ano ka na? Minjun? Ikalap ka mo? Sa? Makikita si Mado. Pamatulog ko si Mado. Nagduro! Out na ako, yung pino na kayo din. Ang nasa 1. Mali start ko na. Kaya ako palis na din. Open na. May lima kaya? Pang mayaman. Ay, nang yaman. Nagkaro. Ay, panayan eh. Ako may napa. Uy, so kayo nung Tayo mo na pag-office. Eh, natama na naman pag-office ako. Ano, open sa ko. Eh, nagagawa ng uy, kamuta lang. Just na nung Red, sawan, halika. Okay, nanda, sawan. Ay, Red. Okay, tabi sa ko. Makawawa na na. Computer 1 and computer 4 change places. Computer 4 and computer 2 change places.
dito. Game. Bakit ako? Hindi ko mag-vlog to. Ano, nakabang si Chiching. Sige, may arabangan. Ano? Yan, si Kibit. Ikaw mag-vlog, Titis. Ikaw mag-vlog. Ano siya? Ninahuli siya to. Kaya tuloy ka, Titis. Gana. Kaya nga, pito ka lang sa iyo. Ako dito ako na to. Kasi no. Tingarabangon. Baka magpagano mo pa. Try ko pala eh. Hello? Nakita kayo ba? Nabinigay ka na ito. Nag-chat si Kibit. Nahuli. Ang nakakadisan pala. Ayop on. Ratot na ano. Ako sumunod din. Dapat dapat. Tanak-tanak. Puta mo, matibay na mamayo. Ano nag-aabang si Chiching? Maluwas ka, naabangan mo ako. Nag-aabang na si Chiching. Batakan mo ako. Nag-aabang na ano ka. Maabang ako digdi. Hindi kang high school. O ikaw. Di ba, mas kita nag-aabang? Wish me six. Ano? Success. Ako negative. Ako na lang. Hala, tumatawa maayo. Ako nga niyo. Sabi ko, ako hindi ay nakalawas ako. Ako nga, ginigumat duwa-duwa. Ako na ikiti. Sabay-sabay ang duwa mag-ano. Ako na kaya inati. Saro-saro. Ako inati. Ito talaga maayo. Bit kita, ako di ko pirma sana. Barabad mo sa alaw. Harap tayo. Dali kasi tato. Nakaya nakabang ko. Ako na. Bakit duwa-duwa? Kaya ko pabubuhay. Game, nakagano na. Nakati-pati ako Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ay, ako naman ang gan. Nakapag-iip ko na ako naman ang gan. Tama na mga mga. Bro, naka. Sorry ka mo, pag kami na mo.
Ang matudang ito. Gusto ko yan pala ako. Wala, nagabang. Hindi ka magkabang. Ito na ang dua. Wala, tayo mo nagpapailing. Tayo na ano. Basta magdaan tayo. Ano lang, matapang sila. Matapang manungso. Oh, grabe ko nga inaganda pa kay Kalabangin. Tayo mo apil mo. Galing mo na apil mo. Ano yun? Sa babag sige. Champi! Saro. Tulog champi. Sino kayo? Naglilikas pati naman tayo. Nakapera school mo. Sorry. Kasi ano na nagpapaano ko man ang dumudo. Nakabang ala, yung pinagdanak kami. Mabalda na yung masayo. May isip mo. Sulod mo? Sulod mo? Ako, yung mga sa taas, di mo naman ako doon na kami sa ako. Kaya sikwenta. Nakakawang ka. Pakumarik lang, pakumarik lang. Napapang na ako. Sino yung kulit sulit? Ang taro. Teka, kailangan ko man. Hindi naman ako dito. Nakakawang na. Music ko nung daw. Batida. Batida wala. Wala. Ayun na. Oh. Tari, isa na yun. Wala ka ba? Teka mo lang mga bagay. Masukod ako. Ay, palagay ka na ni Flossie kasi ito. Yeah. Ako lang din na nagpupunta na. So, di na kaya, nagdi na nagbubuko. Masaka, oo. Nagdi na bubuko. Ano, paano yan? No. Ako na kami ito ba? Bawas dito. Bawas ito ba ito lang buhay? Parang pupunta. Mili wala. Nagkawat niyo si Jennifer. Tayo mo, ako na lang. Kailangan makapisaw. Inap niya? Eh, naka-album dito. Mabuhan niya man ito. Mag-album na sa mga. Buka pa siyang pito. Magbuhan. Ay, may wifi pa rin ako dito eh. Sa nangani. Teka na ako natin magpabaitin. Hindi pa naman ko dyan. Malaki lang ako dito. Hits yan! Golden hits yan! Although, kung ka na nito na mapatas ko nila, ako to. Yung life mo. Ako pa may tulik-lik. May palpagi ko kang ginagawa na kita. Ano pa lang sa ilang ako? Nasa internet ako. Nasa internet ako. Uy! Hello? Headshot! Headshot! Sabay nagtulog. Natin! Ikaw natin! Tara dyan! Ay! Sugo ko ka sana, Jane. Pero, sabang ko ka ang sir mo. Hindi ka
Bubu na sa dog ni Titi. May ice cream mo. Bubu na sa dog ni Titi. Naman daw, pero pagtawag ko dito. Panay lang lang ang pagsigat. Tawag ko dito. Pero City Mail ay City Mail. Nakabang ko sa mga baba ko. Bubu! Bubu! Wali na magtigil! Ora mo dyan. Awas? Maano daw ako? Maano ako may nakumubot sa nakalaban. Ano sana na ako maano? Pabili ko kay doon. Kala ko na dito. Tapos yun ang pansan ng wala ang badilon ako dyan. Nagtatambay ako ligde. Ano? Uy, pisang nito dito. Dito? Nagpadilin ako yan sa taas. Uy, sinuri ko. Uy, sino? Subatok sino? Ha? Paano na lang to sa kuyo? So, pag ano nag-discuss natin, saan natin mo? Iyo. Victor! Hindi. Dali ko tayo. Yung mga hindi ko ano sabi ko pa grade 5 tumon. Si Bachi Richie, kinarawan kita. Yung grade 4, pagkat grade 5 na siya. Grade 4 daw, hindi nga na ikaw nga na. Pero ako dito. Ay, ayun na. Ay, wala bala. Inot, makot sa nakin. Di sa natin. Hindi natin. Wala awa. Para sa cake, hindi na tingin mo. Hindi mo tatawag pa si Tamil. Ay, kaya ko lang pag nakakawat ako. Gamit lang. Stand up sa gamit ako. Habang may nabigit pag ako. Aray ko mo ano ako. So, industry, bahalan. Nagkabot gusto mo mga tips tapos ako. Wow! Teka lang kapatid. Ayun na, pag may naayun dyan na sanda. Sanda. Kaibe. Ano yun? Gawin na nilinitin. Sana itong ano, lutiin. Ma-ispinag itong barit. Tapos yun itong gamit-gamit ko. Ay, dog! Saan ako? Bawas ito ba, no? Naiman na mga kumababo. Bawas nga ni Garo. Totoo ka magtamo? Kaya nga, di man nabuwas. Bawas Garo. Totoo ka? May Garo. Hindi, wala pa rin sa compliment dati. Dala ko ng ano. Buka na din. Patrick. Sa pagkakit ko pa rin actually, sa pagkakit Dala ko natin. walang panahon. Hey! Coffee ko na lang tayo. Pulpo gila. Kita na po dito. Malak sa nakupan ako. Babakaroy! Babakaroy siya ako. Oo,
Kung may sipo. Jay, rumdum mo Kaya daw sa'yo. sipo naman. Kaya daw sipo sa population niya. Magpapapalim mo. Si Mika na gan, kanching o. Dahil ako tako mag-interview mo sa pag-alpawag sa dili. Pag-alpawag sa dili. Dahil na po. Parang pa-practice kami. Ako pa. Adi, Jay! Di mo sila pa rin pero wala daw na mo kung kanti pura. Si for has been shipped. So, yum na. Uy! Yung pala tuman, mabog pa ko tapos na tuman. Ako nga natao sa ama. Ako to na lang mag-sinis. Ang body ko ng Abang! Ay, nasa ito lang. Ay! Ay, nakayo. Ano naman, retratan? Sige, sa kanya, kaya ka na sana. Yan, sa kanya, gana na. Alala ko sulo na naman. Alaman! So, ang ika naman sulo, nagsulo naman yan. Dito tayo, ika nang papalog. Ika nang papalog. Hindi. Yun ay kung... Mayo ka, kaya ka. Diba may kami sa tao, diba kami karatao. Ano wala sa na. Kasi nga si Patrick ko. Di ba sa nag-leg? Ito pa po. Malupatan sana. Hey! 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 Shoot! Siya ka po. Nagdalas na, sabi mo, okay. Kaya nga di ano sa napalupatan. Eh, naka-sniper ka. Mapalunggot ka sa mo. Teka, mag-sniper yun yung... Nataan yun. Para malusog. Teka, mag-fishlick. Bangag, dali. Nakatago. Itang buhay pa. 25-26. Baba ka na kayo to, Steve. Galingan hindi. Ay, bang katan. Pag ikaw na yun. Hello, inspector ako ngayon. Wala ka, JJ. Palubat natin. Palubat ang malakatin. Hindi ka na mag-arugaan. Mga korulumbatan maras ako. Daw kita yung jig naka-sniper. Kaya na. Ikaw ba naman? Ay, ako. Sabay siya ko nga pala. Ang lagi naman na natin. Ito ko talaga. Ng mga kung talaga. Puta na yun. Nada ka, JJ. Wala, hindi ko maingin. Dali ka lang yung sleeper lang ka, boss. Pero kung yung tutis niyo, asan ka? Asan ka? Sleeper, sleeper. Maramang sleeper. Sa ano na? Inoon! Pamasko mo. Pag ako na my birthday, ako no. Siya may birthday. Ayun na na si Titi. Ito na nagawa. Ano na ito? Ayan, Papa Jay, kata.
Ay, mga kalipisan sa pagtingin Sila namin. mga sarap kung dito. Kung lasa ng makagawa na so pinakainit mo ano. Kami ang magwawag. Ulat ka. Palaya kayo, palaya. Baka, alam pa din ang gamit ko yung ano. Ole, madapaka. Sige, tigtawa ng tatlong. Amalap. Ika, Ang item ni Jack. Bangka. Kanina lang dito, kanina naman. buwan ano? May like beam ng ano, baon na so talagang napulaw ng beam ko. Ano sa Dahil mabalik ko. Ano? Labaw ng padihin. Triple? Walang click yan! Tulan lang click. Kung sa sniper 20. Ah, ganun. Alam mo, tulan ko, tulan mo. Walang click ang click. Tulan mo. Sige, sarap pati, sarap pati. Busak. Hindi mo dati sa nating million. Oo, kapala. Ang sanayip ka mo. Kuna ko na. Ayaw ka din. Ilasik. Tama. Ilan ko? Ilan ko? Putol sa ano kay dito ka. Mayroon ka para din sa nandi. Kung talagang pa ka mo. Flash na ito mo. Okay. Ilan na, sarap ko. Ay, ka, dito tayo. Ayoko. Anong bala? Talagang. Ay, may isa na kamay pakadami. Alita nga na, kuchi mo. Para makilit eh. Hello. Ang pangalan kaya nabisig attack niya. Naglakas, malaya, Eh, malaya. alita mo ako, chika. Ako, sniper. Abangan ko man ini. Oh, ready to go. Hindi ko ready to go. Kaswali mo ka baon. Paun sa ako, ah? Paunan mo ako. Hindi ka ko nang iwan. Ikaw, diyan ka na tao. Diyan ka na tao, Jake. Putang ako sa pinili. Patay ka, Jake. Rest na. Sis na, rest na. Kung nag-rest ka kayo, wala ka lang kung nag-shotgun ko na. Shotgun mo lang. Oh, malit kita. Yan. May mag-rush, may mag-rush. Nakabal. Pero, tapos, malago mo na ka. Iban kung ano nangyari. Dati, oh. Pagsuko na ka. Gagay ko sila. Oh, Diyos! Tapos Diyos! Kasi magbatang ganda siya. Kapatay, nagulang mo na ako. Emotional daw. Parang Matigan. ikaw. Bayo ko na. Nice one, Jay. Nice one, Jay. Ikaw, kambare. Oo. Ayun, pwede eh. Ayun. Ano? Tatalagay
Pep. Koyo. Wah, badangan titik pas. Ay, titik. Lang pagkata. Ate ka mo. Ayun, Ching. Bawat na to. Diba? Antay ka diga. Antay ka. Ayun, sit down. Eh, pag nakakot ako siya ng dragon, siya dalawa. Parang Ching, iuraran na kasi. Ano, talaga nga siya gulo. Para yun, ako siya bidali. Sorry, Oo, nakapagpapag ka na. nakakakalali siya. Ay, nagkakali ka mo. Wala. Huwag ka please, baka ako yun. Nagkala ka? Ano, mas kikit na ba ba din lang ay nagula? Aray ko, nagula ka. Kaya sa kwarta mo, magula. Oy. Magula. Ta. So, wala yun ito. Ano? Yaon ko wala pa ito. Titik din na lang ng ikaw. Ay, ito pag ikaw. Nakikita dito. Kaya lang ako. Okay. Out the dog. May out na, tapos makawat ako. Inubusan na naman. Ano? Intang! Dati ka natakaw. May magkasya. Tamang takaw. Ayun na kayo. Alam mo, kung kaya mas kinaikot na din marami ko. Tignan mo, kung sa ikabutan hindi kita. Masay pa ka ba? Nainatang tulong ko. Kaya nagpalit ako na daw. Palit mo daw. Siyempre mo naman. Tik mo ka. Ajay, million din. O, tara. O, tara sa puro man. Kaya pa balik champi. 14, 15% have a nice day. Oy, sumabalan! Victoro. Victoro. Pamanan pa sa round of zero ka po. Ano talaga na inugot? Ang talaga, ano bigla? Ako, natulog ko na nga ito. Kapatid. Sige, pira yan. Ay, Kaji. Kawan mo ng makarap na. Ha? Anong gain? Iyo din mo ng kailaw mo, ipasa ko kanya ng video na yan. Demon. Nag-istorya. Mali nga, ibigay di ko. Alam. Alam. Ating magpunto ka doon kay Mamaray. Bukas ay tulan. Ating magpunto ka doon. Ayun ko man Balik ka na. Aray, say!
You do not get average. Katulog na. Ayun, nakita ka, busy. Na okay na nila. I know. Yan sa kuya. Tinawag sa kuya. Wala, nagdugo na siya. Tara na po, ng ano ninyo. Lugaw na, gawin ko. Alam ba, ano hindi ko balik ko din tayo ito. Dito. Ako? Alat, Jay. Tas. Ni. Uy, nalilikod kaya kising lang pinala. Ang maganda, perfecto. Sige ko, hindi mo magkakita mo. Oh! Alam ka mo, mapalit ka ba? Asa na? Asa mo na na, oh? Saan kita, oh? Mm. Sige, sige. Ito, pakita na. Ura pa yung takan na dito. Wala, Jay. Wala, eh. Ah. Two hours. Ay. Oh, ano naman? Gamot-gamot na. Boss ng buhok ko. Subaros dito. Ah, Sige, galing mo. puro may luwas. Okay na sa ako. Ano? Ano ko? Ada ka nagbubuhagan na ka ba? Ano ko? Di ako tayo sa likod ko. Ikaw mo naman. Ikaw pa nagbubuhagan. Pagpupusan na lang. Matagal. Asa kayo? Ano ka ba? Asa ko? Inot kape. Ay, bakal ka ta. Matulog ka, uno boy. Matulog ka. Mga patngit pa na ako. Ay, movie. Patuloy yan ang mga pala ninyo. Dami, siguro hindi makabukod. Wala na yun ito. Ano na siya sa iyo? Madali yan.
Yan, pagol, ikaw ito. Ang pinakaw, Ako dyan, pagkatulog. Wala na akong dahil. Tapos na itong ano, pangong. Luto batos. Oh, galing sa suwayo. Yung mga piko na lahat yan. Pag nag-juli na nga. Tulog ka na. Ano oras ka na? Anay, ka? Ito sa dito ni Kanso. Ano po? Bukusan na bakaya. Hindi na dito. Ito pa lang. Wala na itang. Sorry nga, lumilipat ko ano. Oo, kilog na siya. Ay, More! Nulangan mo kung sa buhay niya. Tawag ka na sa boy. Tawag ka na. Tawag ka na. Ano yun ang bilang? Yung pamitin natin dito na TV. Kasi yan. Hindi niya nakausap. Ano, hindi ka ngayon? Uy, sa kuya, hindi ka niya kangayo mo. Pero net, sumuloy. Yung yun na ipagis na ba niya? Kung bagana yung Itong kanta kayo. Hindi ka rin, Jay. Jay! Wala rin naman ako sa tao. Gawin ka tao.
Second day. Ito. Yung mga kain, ano mo? Wait. Yung nagtatapag makti ka mo. Oo. Ito na. Dili, snap. Kasi apin ko, tripro lol. Stand. Lawan nito lang yun. Uy, kung nasip ko lang ko. Ako dito. Nakita ko yung wala, nagigdo. Laro mo, dito may click ko po to. May click na ka mo. Uy! Stop. Pabok! Hello? Utang, ina mo, magsusuka. Dito. Takas dito. Takas lang dito pa. Takas dito. Gusto ko talaga yan. Nagbabalik ka niya. Ay ka na. Uli yun. Ay ka na gana. Gusto ko rin yun. Nagbuyan ko sa fridge. Bill! Ano din ang dito din siya? Wala na sa hotel. Agay na! Hindi mo na na! Saka na nga yun! Kasi sa lumang lang, makapulo ko yun. Makasunod ko sa mga... Hey! Kita kayo sabong-sabong ko na. Gano'n ka to? Tangal na ako sa dyan. Tatayos ka lang, tutay ka lang. Labis ka lang gikalat, bawas-bawasan mo na ako. Pilit ka. Pilit ka. Tama. Dahil may jacket at naul kita. Sanay ko po. Ako nga isa ba? Igaran ko sa lahat. Dapat nakaisimple pa dito ako pagpupunta. Madalong pa mga gano'n. Tapos simple pa pa lang. Ay, kita niya ako. Basta ang ganyan. Alata-lata ang ganyan. Ayo pa yan to, magbuka yan to. Ang sabay, ay ko sa bukas pa yun. So, ayun na yun eh. Double start rate. Pag may nagtubok na sa room, tapos na kayo, matubok na lang. Turo dito, nasuli ko ito. Ayun ko So, na. give me that Ido. Nung siya nang inot ng sukising yun. Elis ang karakter ni mo. Garga. Book! Hanapin mo kung Patrick Lake.
Pe, masugahan na kami pimbola, pe. Buhay, malok pa ito. Animal! Lagi ko lang, gusto kita ng... Likod pa. Sige, sige, taga. Puta ka mo, ay ka mo, bala ka, oh. Tunggo, kalugunan pa, sabi na. Pinalago ka nga. Ano na oras mo? Yan, yan. Ito, ako na lang. Bago ko siya. Pero, ito po, tatang. Bawal. Uy! Mahal, kita sa payo. Silmate. Linutan mo pa. Uy! Puta kayo. Linutan mo. Yes. Oh! Oh, please! Wala ka talaga. Pinakanta ko. Nakanta lang. Kung sumo sa lahat ng pinuli ako, pag tinatawag sa Pilipinas, ilang ko na kung siya. Umulit ko din ako. Ay, Andre, si Chichi mo taan mo. Uy! Uy! Yan mo. Yan mo na dito sa puto. Sa tukil ka daw. Kung ako agad dito, Prince. Uy! May kumataw. Uy, lahat. Tanong-tanong ka na wala din mga Dapat, tapos mo kamay ko. Tapos nandito ka mo. Sa likod mo stream. Ay, yan yung... Lampas utak. Lampas utak mo. May titiya. Tapos ng brain. Wala. Boom. Yung sa likod mo. Wala kang tawa nga yung patat-kita. Utaman na. Walang nilibat na. Wala kang awa! Wala kang awa! Wala kang awa! Anong awa? Kita kayo din siya! Ultimate siya! Ultimate siya! Ultimate siya! Ultimate siya! Ultimate siya! Dahil mo! Oh, ikaw pala. Why you like proud? Natanak ka rin mo. Ang-click ka. Tatag. You. Bilang ka. Paakbangan. Puta nga ito na magsiting. Di ba na ba dito rin? Ay, Ano rin mo? Ano rin mo? tama na po ay Doon mo. Doon mo. Ay, panaglinig ka na. O naman wag. tanong mo na din ang mundo niya. Wala kang awa. Makuto kung kutang bawa. Pagpapa. Wala ka na. Wala na kaya dalit dito mo buwan dito sa sa. Kung bukan hayop na ini.
Record na ba? Ano na? Mas pera, Ano din na ako doon? Besto lang kita na. Ibigay mo naman. Puta nga ito. Sino lang ba ito ay? Wala siyang tawa. Hoy! Ay, puta. Makasuy yun. Wala kang awa. No, bawi ako ng face. Oh, ano lang ba po? Nagtatas ko pa sa iyo ako sa lang ginagawa ko. Malina, ano ko na. Okay, lang tama. Open man. Ang tama ay. Hirap ko na kayo niya. Talo-talo man ikaw na nga. Ako yan o. Kumusta ko yan o. Ako wala ko kayo. Mapatong ko kaya. Have a nice day. Ang katawan. Ang sakit. Itatry. Have a nice day. Significant. Natalo man. Si Storm, pag tapos, tapos din sumana. Pagul ba ka? Pinali. Ano? Pinali. Video. Isunod, Jace. Pagul, yan o. Kasi kwenta mo ako. O, makakalis ka, makakalis ka. Pinapil mo kung makakalis ka, nalikakalis ka. Magkala. Kumusta mo sa triyong ko na nakakastin na lamang. Biglang ka mag-aagay na. Makatapos ang mga kaibigan. Kaya man ano, kaya po na ano. Kaya po nung yung basta bukaka. Puta man. Ano pa pala na 1v na 1v1 bawal finger sa na makalawag ako. Kung yan tunay na jokes na po. Uy, so palapang po dati. Fantastic. Hindi ko tulog, hindi ko tulog. Huli ako. Oo, man ako na. Wala ko baga. Ako nagpapalog ako. Di ba, nakagos na ako nito yung mga walang manulog, ikaw nagkahalo na inali ko yung kamot ko na ulit
sir, normal na sir. Dito may mga staff. Pag nag-chat ka, hindi naman. Yes, ako sir. Salin ako, pintero. Pagpatot ako. Walang buhay. Claro. Tama tulos ako. Puto na din. Pilit ako. Ako, nagkatawa. Hindi mo talaga ako nagkakaw. Pinutuloy. Mama, Habang ka na eh! Sorry. Doon na, si Ray. Di ba kasi na to? Pagpaga. Doon, nagulit na ako mga nag-close. Napakino. Tako, daw ako tawa. Parang hirap na. Ano ko lang yung high school? Hindi, man, sa lang na di na nagkaturog na. Kakampi ko na lang. Kaya talaga ang biro. Tama ka. Puno ba ang ilaw? Wah, tiluto tayo. Lima tao. Ikaw. Tama na kayo. Lagi na rin ang gana. Sa kontin. Oh, daboy! Jakyak. Uli, uli, uli. Kamay ako yung. Yung magsapor yung Wala naman duman. konsuan ng pamagala, ipit. Puta ka talaga. Wala, ipit duman. Tao ko pa kayo din sa isang gusto. Takot ako pa na. Sabagay. May maling awan baga. Ano, pakaidaboy na. Ano? Madak mapakagay. Pakaidaboy na sana. Ano? Ay, salamat. Makarang na ako sa buhit na sa single trap. Ay, ba't ka na nakakita? Iba-iba na ako. Ay, kamahalo na. Magawa na nito. Pag ma-save na ako siya. Alangan. 100k na game. Radyo man to po. Gano'n sa may mano na ako. Si Phil. Ay, si Phil. Sige kong balin. Sa pagkakutahan daw. Bawal subuha. Buhay.
sa hardcore na overboard. Oo, doon. Kaso, Overboard, magkala ka sa laki. So, Mag-ipan, magsubo kasi. alam mo, tayo na mag-film. favorite ng mga co-corner. Yan na, baranggaan dyan. Hindi. Iwan ko nito. Yan. Nahiling mo, nahiling di ako sa poster na. Arang binigiri mo, nahiling kirunit sa buhay. Yan ang tagsipin mo. Yan, only one mo. Makalag ka tapos kay. Wala nga, ilan ako. Utang live ako na pangos pa nung ako man ako. Wala. Ayun eh. Palakpak ka. Yun na. Sino makamukat? Ano? Nagkano? Sa Shopee. Iwala naman ako ang cheater. Siya. Kaya. Loading. Palawan ko! Hirap. Tabangan niya ako, mapamakay sa hindi pa din sa Ay, makro. Ay, yawan. dito, baga. Hindi 1,550 million. Tawag na po. Mama, Greenwich! hindi mo. Oh, nag-Greenwich to! Yan na na, itindahan na na. Sa Kaiso. Taro lang. Mabait ka, Jim. Bisa na magkasane. Ayun mo, mag-iwan na yung marihuana. Basta na pagpara. Taro lang po. Ano ko nila yung tulong? Cheater pa ba kung random? Ano yung kulit? Ang ganda kong speed kasi. Mga gatigay. Ang tandi ka sa pila. Pwede na to, pero magkalupalit ni ka nung... Ay, yun na. Okay, Minecraft. Pasok. Okay. Subukan muli. Nako, tigka ka na lang kang cheater.
Ano yan yun? T-shirt at Secret Bado. Aray ka! Sticker net. Iwan mo yun. Tapos na. Sticker mo. Sticker mo lang. Sticker ano mo pagkakta mo. Sticker mo. Kaya sticker. Sticker mo. Sticker at pag-inuting mo, latang ka sa sila na wala pasahin tayo. Pag inuting niya, ang bata sunang mo, pasahin tayo. Diba? Inuting mo, may good luck ba doon? Ano, suka. Oh. Pak, kulit di. Puta pa na kahit. Open mo. Ah, shit. Kung pangay. 3. Parot. Kanaban? Kanaban? Huwag mo yung matunggo ka muna. Ano? Tarang naman. Inuta ko ay bantag matunggo ka. Inutin ako ba? Tumagulog pa ako kaya last night. Dapat nga niinot na ako sa tibar ako na nagbayad na ngayon. Sorry man. Open man. 7. Have a nice day. Yes, sir. Mari, para, sut.
Kaya po niya dako yung ano, kaya po ako ano. Yang baite. Pwede ko sa muna ko. Ay, Uy, gadan! Oh! Shit! Tara, kasi bird. Ano man, hindi ko matulog. Sakay ko, red. Red, ito naman takot. Kumpira ako. Ang tulo. Lima. Mama, para tumidan na mabawot. Aklayan. Ang tulo. Inot ako! Walang makita na kay Batang. Kaya nagmamakasa sa iba. Boy, ang Marikang, boy, magaling ka na, boy. Maman boy. Girl. Sinusupin ka na kung ako sa school. Ipinti. Hindi ka makahanap kayo. Hindi talaga din. Wala mo ko yun. Dipisil, no? Ito. Kita. Sabi niya. Nakababae ito pag nakakit. Wag na. Bako. Yung mga, ano, Ano man yun? Okay. Ito. Dipisil, no? Dahil na kayo sa ano, yung tented ng kanay, kaparang sa ano. Pero, Pagino na hindi ako may araw ko yung Shopee. Ako naman natin ang ganda. Naman, Namatay, nawala, nabuhay. bang kinilala niyo ito? Ha? Namatay, namatay. Tumudaw ka sa Arpa, may crack. Dapat ang pulis ay kakain. Ito ang ganabro. Pinas ka ng pangarap. Dapat ihanan! Password for yun ang mura mo daw yan ang gusto daw nyo no, pero manit kasi yung no. Mura mo. Siya pala. Computer 3 connection lost. Kaya ba natin yung gamit ng mga pang ano? Mag-drawing. Mahilig ka magatan pang ano mag-drawing. Iba yung abagatan mag-drawing. Islapan. Pag ang ayang, bilog sa nalitan. Magyan ang trabaho ka. Pare, tumagay ka dyan.
ako. Tulis na lang. Basta ko daw. Bawal lang. Sabi naman ako sa Chichi. Nakuha na naman. Chichi, sa kami Chichi. Pati ko sa sarong na wala. So, yung Ano ang gastos? ano tulog na? Yung Bisaya. Gusto ko yung mabakalaki. Hindi na mag-sustain. Laboy. Pag gano'n ni Nicho. Saro. ay putang na. Guys, ano galing ako? Hindi ko niligas ko sustain. Saray ko rin sa akin. Makayo ko lang na natlabal pakisban. Pagkalo ko pa, hindi balo ko. Madali na masunodin mo, eh. Lamay din mo din mo. Pamili ka nun ng mga drawing na. Hindi yung nagdedep ang drawing. Kanila. Parang kakulay ng supat. Murago. Kaso ito talaga. Lapa. Ito go. Lapa. Loko. Yan. Kano pagkatali ni art. Oh, ganda na. Kaya pare, ready kaya kang ano tayo pa. Atri. Gusto lang ang pira. Uy, di sila! Talaga dito. Ha? Talaga dito. Gas? Ano ba? Yung... Yun lang ang nangyayari kapag itinuwan. Yun. Nalimutan ka po at sigaw. Nawaltakan. Nawaltakan yan. Ni ano, Naiban. Man ako. Nawaltakan yan, Naiban. Pati sa pasa. Nawaltakan yan, Walang Naiban. pagkain niyo. Nawaltakan yan, Naiban. Sa nawal ka. Ang biro. Kalpas. Di ko kalpas sa bino. Wala, yun na. Kapra. Apa? Uy. Paano nga nahulog? Ha? Pagkakot ng mga hindi ko kumabot na ano. Hindi nga iba. Naiban, mataba.
Computer 3, his previous version. Kaya mo daw, ano? Ay, tambako. You know, box. Yan ang fun. Backstage. Pag-umi ko lang. Parang sa talaga bigti ko yan. Ah. Yun na yun na. Ang ganda si ano, yung Ako ng tao. yung may tugang. Ano yun? Dapat lang sabihin mo. Ang ikaw. Kasi talaga may pakapik ko nito pagbili mo na. Matubok. Kada hero ko na kada na ako. Hindi mo tao. Maria. Ito pa kaya ano Miyaw ni ano, matinig ko. At nalugod ko yan sa tayo. Kailan? Kada, sunod na ako. Kanagot po na mga Hindi ka ito. 3, connection lost. Kasi kapag dogs, hindi ka makawala. Pakapi ko nung kanin dinili ka na magpalo. Nagdarang. Kami siya mag-amitan. Kasi yan naman lang sa grupo eh. Kami lang. Pag may tao lang, magdarang na ako. Tapos kung naidaan tao na, tumarang yung ano. Ilan ka din boy? Nakalitis pa. Baka, joke. Nakatakbo. Yes, Paano ito sipo?
Tagma. Open na din yan. Try. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Leo. Yan ang mga pinagtatanong dito. Gusto yung Wednesday na ano. Sa Wednesday na sayang. Kalusin. Ayos. Sarap. Dengan ano? You can stay. Marami po sa suhay. Ayaw. Ay, nakapasakot ko. Ay! Tok, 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 tok. Asa ka nagkikilit ka? Uy. Hindi na ikaw po ang hindi na ikaw. Goal, goal. Strong. Amen. Ay, ako yan ang mga magusto. Bago mo ka naman. You can run. Patay ka naman, nasa ko rin naman. Boom! Sa kapunta. Moon. Sige, sige, sige! Tama na, may clip. Tignan ko lang. Nice one. Wow. Open hand. Hindi ka makasuhan. Ako nalago daw. Makasuhan na daw ko to. Oh. Oh. Open man. Awa. $3.50. Have a nice day. Balloon! Open man. Ako ka nag-open. Open. Kuya, ako na ay nagtama ko. Hindi ko gagawin. Hindi ko mag-open. Hindi ko pa. Ano ko, ano naman. Kaya ako tamo. Ako man. Bakal.
siya ba? Okay, so, damage, ano, ay, ano, reduction, kung narapas lamang ang ay, the license case, so. Ayun. Times those who record to 5 billion. Billion yan, di ba? Billion. Billion. Kurado talaga duman talaga sa garnita. Banyak pa. Ha? Sige, sa pagdating ka na nakuha ko. Nakul ba? Ganda na po sa game. Hindi mo talaga sa lupa. No! Iboy. Paho. Iboy. Takot na pag-demo yung orason. Puta. Ah, hindi mo
malapit. Ganyan ang malapit. Ano po yung talaga naroon ko siya? Ano ko talaga? Ito na ako pa na. Oh, you Joke, right? Edit. Ano yung edit? Kasi may react. Kasi magbabakan na. Kanto. Ay, talaga nga. Papayro. Kanto. Bigan mo kayo. Pagyaw talaga sa may anong nadi. Magmakap na doon. Pwede mo na dyan. Tantaluan mo. Badak. Tinaming ah. Pinindot ko na kasi. Ano pa na siya pa na? Durong ba ka? Dali man sa ako. Ah, you. Kami na i-gay. Siya yung tangal. Para ito. Tubig. Ah, yung tangal. Nakasap ito. I'm gay. Hindi, ito dito. Wow. Parang kahit may tinalog na. Nandun sa ano. Tanga, kasi ano nang ginigo.
Today, bote ko. Meron ka nito. Oo, may mo naglagi na. Wait! Iwala. Mapak na tayo. Dua, ha? Napatak inyo. Napatak tayo. Favorite ko kayo pulo yung na yung ako na yung first mo hindi Magilag ka naman sa ano. Ay, hindi ko na. Ang ilo mo ulit ako. Oh, yun po. Direct mo daw pag may direct mo daw. Hindi naman na-like na yun kasi dahil. Oh, yun po. Pirang iso. Ang alag ko sa ganyan sa ring. Ako lang subscriber naman. Ikang nagsarkad ay yun. Ano, nakakasilitan. Ayun ako dito sa ulo. Ano ba na sa nagsa? Ito ka dyan, magaling ako. Support na incredible. Tigay dito. Oh, payo. May apot-apot ko pa ano. Yan na. Oh, yan. Tapos siya natamaan. Oh, niya. Ah, sanay. Ay, bawal ito. Sino po tayo? Ako, Okay, payo na din. Yun.
na siya nakahali. Oo, ito na. Oo, ano ka? Laro pa. Ulit niya. Sabi ko, kanina ma. Aking mga mata. Kasi sen. Oh, yan. Putang tanga. Hindi pag kumabili yung henyo. Eh, manapis mag-aarap. Ay, man. Maano ka sa para binabantay mo sa ng hotel. Oto jo. Pantay mo. Daboy. Sitan. Ano boy? Ang lamas mo yan. Ay, matakakal. Oh, diba, naghangos. Oh, Joey. Ang buta ka. Oh, yung pinawalan mo. Wow, may ako dito. Oh. Yung kana Si Michael Doon, eh, ano lang mo. Kung nakulig na siya Parang dati mo. Mo. Makotak tayo. Pelicans dati. Dati mo lang siya pwede ka. Si ano yan? Si Rosel? Rosel Westbrook. Ultimate Warrior. May nag-ato. Ano? Kasama ba ka? Pwede kang buwan. Bakit ano, ang luto. Ako lagi pag pagkakaaraw. Ano ba? Malis mo na muna ako doon sa araw. Ano ba? Gusto ko. Patro! Ako lang. Ayan. Baka na ako. May utak ako si Jimmy. Tapos wala pa ko. Makikita na kasi ni Rela. Well, ano pogi? Let's go. Atoan!
Ako magapula. Ako magapula. Kawawang pula. Make me go. Apek, Ako nyo. Dili po na joke. Iyo, sa may kano, sa may kano nga ni, sa may kabalayo. Sa may kanibalayo. Ilingan ko isa. Ano kung siya doon, Dukot na natin pa dyan. Manawalang ka. Manawalang ka. Mag-joey o tigpapantang pa rin ano. Sige. Kawawang pula. Let me show you. Hey. Nagbaksa ko. Sa pikan ni palayo. Kulay pula na. Yaon surigla. Buhay ko. Sabi ni Pula, nakatarong na si Pula. Garden pa ako. Si Pula, pagtawa. Nakatarong yan. Ano? Hindi mo na. Kuraki Pula magtawa. Pilipin. Nakatarong na si Pula. Kahit ano. Hindi ka pa nga kay Topin. Anong pinaluga? I'm a support. Ano, magtakbo mo. Ano? Simba naman kami ni direksyon. Bixen ang tawag, Bixen. Yun eh. Oy, kinunta ko si Jay. Oo. Ay, kamatarang. Morality na din. Ano, kamatarang. Sino mo doon? Biglos ako na Kaya ako pala. Yung kalat ko yung isa ko mo. Eh, pero itong hindi naman. Alo. Ikaw. Galing kay Joey. Lagi ba ang kanta? Uli ko. Ano ba ko? Ayun, salamat. Rele. Rele yung pay. Ulat ng rele yung pay para mo. Uy, libro mo man daw ako. Rele, pira mo. Yun. Analibre ko na sa imo. Trapani na siya. Ikaw na dyan, Ano John. niya daw ako para sa imo Naguran. daw. Tingala ko na muna ng arayo ka. Kaya daw may dako ng buran. Tagiste. Siga siya. Ay, man. Pero manayip ko. Ay, di pa. Ay, dapat may pagkin na. Di pa, chick. Natakon nyo. Para araw mo sa riyan. Meron kang kamunduan. Oh, kala na nga ni si CJ, oh. Kaya magturo ko din sa isang maribok para lasong ko. Kaya ko niyang ipili, oh. Utang cheater pa. Rayaw lamang ka mo sa mga aki sa Manila. Hindi puro tarman mga aki. Mariboko. Mamuda, dumanday. Oh my God. Lasing girl. Igibong na bago minatara. Birthday. Oh my God. Puta din ang bagsak. Wow, di ko siya nilagay. Sarong beses man ako. Sarong beses na ito sa dito. Hindi ako bigyan ng kawawa. Beses na ako. Sa nag-tape din ako nagkakawa ng black. So, din ako naglalaki din. Nag-love ako dito. Tapos nilagay ako kay spa.
Balik ako. Ang dati man, di ka mo na magdura ko. Ang di ka mo na mag-isip. Nagyari kita. Makbot kita. Ay kinasal kita. Nag-milk kita. Nilibre ka ang babae. Tulog ko yung pangarap. Tawag tinaga sa wire. Tinalawlaw at sumurapa. Redstone, Redstone, Redstone. Pagaling kay ka sa sumunod ko. Pinalitan ko. Ang pinalit ko na si CJ. Ang pangarap. Sakto na. Sa dungaw galing naglalaro. Pangatulog na ako. Pangaluwan ako. Pangalima na ako. Pangatulog ako. Pangapulit na ako. Pangaluwan ako. Pangapat. Ikaw may ulok na. Ano yung sila mo? Bakit ka din di pa nakatulog? Bakit ka din Mag-is ka man ako sa nakay. Makakwestiyon ko ba kung ano? Literature na ito. So, bago ba ng literature yan? Sa YouTube ka? Oo. Tapos Penguin ko tayo. Tapos ano? Ba't itong penguin? Tapos kay Snow White man daw. May Jolly. May Jolly. May Jolly. Ay, Jeplo, Jepla, Jeplo, Kapilang. Nagkaroon ba yan? Hindi nga na magkaroon ng yung Mura lumay kay Snow White. Manara daw ang kaldero. Sa nagkak nagkakamano akong toro at so ano mga sumakusubog. Sa New Year baga. Sige kang daran mo at sa iyo din din ano planggana. Mangyaw. Sa kuya kaldero tas kutsara pang ano kung pang dara. Buksan ko sana. Muna. Talagay may tumon ito. Pag tayo nagkaupunasan kong pando, Hindi na kami. tinatong kada ko. Tinatong ko sa hindi ko yung makaroon sa may... Mamaya, tatawag sa inyo. Dahil may kapag siya na. Okay, nasa to. Out na sa to. Open mouth. Out na sa to. Open mouth. Hold on na ako. Pwede mo ako sa sound ko ka. Hindi sa Is, is. Oh! Chocolate ba? Mga mapera ko muna na. Baka sa namin. Kahit bata pa ako, parang alam ko na lahat na maglinis. Tingin na hindi ko pagiging masaya ako. Sarang mo dyan na nakakita pa ako. Tatay, sa isula po ba ka sa tikot sa akin? Para may lagi kakainin mga dala nating baon. Pag uwi mo, sayaw, pag uwi mo, layang pagkaba. Hindi kaya bata pa ako. Kahit bata pa ako, alam ko na. Basta ka na. Ang kabayan mo, magsigog yung wali. Sigog yun. Yadarin kita sa mga pag-iisip magpag-iyo. Parang yun, magagaling, makinit. Parang buha ako doon. Oh! Karero, may meron kami yun. Alis tayo sa duya ng mundo. Pinadib ako yung bata pa ako, parang anak ko na lahat na paglin. Pag magiging masaya ako sa kasama na kita, ang nalulungkot na lang pag hindi ka check niya, antay sa school na tubag pa sa tiktok.
Ba't ka nakapulo? Wala naman buong gabi. Huwag ka nakapiyan lang. Baka ako masakit ang pangalan. Huwag makatulog na. Ako na ang gawin ng mga... Sino pa rin ako? Sabi kami, pag may chicks ako ka, pag ako na si Joey, isang sa nakakahilingan mo ang nangyari. Ben! Ben! Sarap yung sampalit. Sarap yung ikitila. Kasi ito talaga. May chicks ako. Ganun daw talaga pag may bulkasin sa kuta. Parang po naman, ayaw po. Parang, kasarway kang tao. Tinatahan. Special. Diba? Si ano pa pinagkaraman. Emotional. Mayroon sila ka natutulog. May right. Tama lang ako. May ako nakita. May Hindi mo na pa nga eh. Ako pa na ako nakita. May pani, may upo, mga bigo. Ngunit ay Uy, marunong pa mo. suits. Sa VIP sila ba? Meron kami. Ganyan ka, dumanan kami. Sikong Hindi buwan. na. Iluglan. Boy! Oo. Wala daw kayo mag-fit. Ako na dyan ang... Balik ka na sana. Makapatan mo na. Sigurado ka. Nilagyan niya ano, nagpawalat ka. Inaboy. Facts. $50 Ako doon, kung wala, hindi na. birthday. Boy! Sabi na, wala. Ay, nakakita doon, Trey. Ikaw na so, binigyan ka. Alatan mo ako, nakapalit ako, wala kaya. Wala inyo. Oh. Wala ako. Siyempre, Kaka. Uy. Mabot ka na dyan. Makawat ka. Isa pa, huli siya ng 1,000. Ito. Amin ko siya si Ayin ang nag-iwat ako. Ikaw na ako dito. Magkano dapat ito? Ulaw ka ka to, ah. Sino ito? Ang manok sa manok. Cheese! Pinagsabi mo natin yung... Tre!
Ayaw may pa. black. Bang! Wow, napaw na yung No. pagpapalapit. Okay, Kaya okay. ka nito bawat. Yan. May room. Gabang. Merry Christmas, Wala Manong. yung picture ko, ma'am. Merry Christmas, Manong Pakot. Ay, man, ay, Christmas na madapakin. New Year na! Aga na? Kasabay nyo. Isa na dapat ito kasi napakay. Matay ka. Ay, matay Ito ka. na ang dadan ko. May nagaling ka na lang, ha? Ang iba, napakaganda mo. Napakaganda mo, walang jowa. Napakaganda mo, na malakas Suba na naman. Okay. Salamat ka. Dali kayo, okay? Malamig kami. Oh, yung pura lang kami lang Really your face. Ano yung thinking mo? Really your face. Your face is not ugly. Your face is like Your face is like go. Your face is like a gorilla, bro. Yung magikan good night. Now she wants a crocodile. Musing ka. Ha? Ako kung isa pa yung mata kasi ginawa. Wait. Ay, gano. Maluka ka, oh. Pangina mo. Alin na dyan, Sige Boy. Yo, Nano! Pasok na no, sa ano. Ako'y tataoy. Ano ba? Ay, para yun sa baho. Manila kita, Manila. Dumang ka sa dati mo. Uy, nagsusuli ako. Ako hanap na ba? Alas, mababa ako. Alas ang play. Andyan! Kailan ka nga nagsasawa? Patay kaya ora dahil yun yung ito manayin ko. Mission success. Bob is win. Ayun na nga, no, yung tawanan sa nakuwater. Stop it! Isarin ka Tama. Oy, Oy. Ikaw. Oy, ako dyan. Yan, teacher. nag-upgrade ka. Natakot ka kay Bubo mo. No, wala tayo magamang. Sa malog ako. Wala tayo mababa. Ay, natakot ka sa badil ko. Ako dyan. Si Jay, mapira ka si Jay. 20. Iyo, Jay. Ayun yung palang Kailangan mo ba kilig na yung nila? Okay. Ay, Jay, sabi tinanagin ka. Hindi ko pinabunugon. Ikwa. Ay, ano, pinabot niya doon ako. Kaso, ang dito ko, yung sa Manila. Ngunit ang ninong. Mo sa G5. Pag-eleg ka, oh. Nagagawa mo rapa ko mo. Matamaas pa sa website ko. Hoy, dapat ako kumain at magbaba. Ay, wala kaya nga pinag-love you kung ayos ba? Kasyo. Tokot. Ikaw isang bobo. Si Joey dito sa sikura. Nagkuri Wala na ako. ko. No. Kasi baga muna sa
Ulit yun. Yung pa. Tingnan mo lang mo. Oh, yung pa. Bakit na baga nga Kita kita Okay na. Oh, you say. Iya, mo ba ko? Kabangat ka, kita ko. Kasi makasa na kami. Wala. Wala. Nakuha pa din. Pinapok mo. Anon! Mama! Kung saan ka na tumalit ka nga yun ka? Pwede kang inayo ka. Okay kayo magpadi. Saan ka nagamot na? Bawal, layo ka. Yan to, sila pala. Isa isa. Ano yung isa dito? Ocho. Oo, sila ako kumalit ko agad. Yan ko naman bro. Kunin ka dito. Ocho. Agina. Kakagyan ko. Agyan ano. Yan sa Ano, Giray? dito. Tarap ko ka daw. Inom ka daw. Ikaw. Ano, militar, ang nga nagpupuntahan. Oo. Kaya na dyan, ha? Tulogin naman ako. Oo, eh. Oo, eh. Boy, papa mo, kalbo, payo. Mabutog. Ano? Dito. Di, pabitit ko ka. Tingnan ka. Bakit yan ha? Eh, dyan o, yan o. Ang kaya ko ba? Na? Dito lang. Ay, dyan o. Talag ka. Oh. Ito, napatay. Ay, ho, go. Yung, ala, pag nakasakat ako, Yun lang ang masasak no. Pakukan dyan. hindi ka magpandi na ipati. Kapatid ko yun. Yung mga magagawin ko ka. Alat mo na, hindi ko na magkala na. Nalagchat. Hindi ko na magkadaan, pala nung panilong top. Hindi ka na maka. Nasaan ka para ko doon si... Dulag! Ikaw ang masaksak, ako mabak, kay tayo mo boy. Hindi mo pa yung masaksak na ito. Gusto ko ito kunin. No, yung plate na mo, no? Boom! Masaksak kang hayop. Kung biyak, gusto ba yun? Marat, ang kira ito.
Yes. Talaga, talaga, talagi, talagi. Ay, man, talagi. Talagi, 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 talagi. No, saksakan na no, 50 kilo na eh. Parang, Alam pa na yung Atagyan daw. mas saan na tiwala. Sa ano, tayo na kayong bite na. Medyo